Ito ang unang beses namin magkakaibigan na magsama-sama sa paglipad at kauna-unahang beses ko rin na makapag-DIY sa ganitong klase ng paglalakbay. At tulad ng karamihan na sabik sa bakasyon, sinamantala na namin ang pagbubukas ng turismo sa iba't ibang panig ng bansang Pilipinas. Hindi ko man alam kung paano o anong klaseng video ang aking maipapakita sa inyo sapagkat napakarami ng nakagawa nito na may iba't ibang klaseng nilalaman na rin. Kaya naman ang naisip ko na lang ay maibahagi sa inyo ang aming istorya o karanasan sa pagbisita nitong nakaraang tag-init sa magandang isla ng Boracay. Paglapag namin ng Katiklan ay iniisip ko na kung ano ang susunod na gagawin. May mga kiosk kang pwedeng pagpilian para sa inyong masasakyan papunta sa isla. Ngunit napagpasyahan na namin, nasundin na lang kung ano ang napagplanuhan na. Kami ay dumiretso na palabas para pumila sa terminal ng tricycle patungong Pantalan. Medyo may kahabaan din ang pila sapagkat naladalawang tao lamang ang kanilang pinapayagang sumakay kada tricycle. At ganito ang bumungad sa aming sitwasyon sa port, na halos nasa 40 minutos din bago kami tuluyang nakakuha ng tiket. Na siya rin namang papalitan ng numero kung saan makikita ang pangalan ng bangkang sasakyan at inyong mga upuan. Dahan-dahan mang sumakay ang mga pasahero sa bangka ngunit mabilis naman itong napuno. At matapos kunin ang mga hawak naming numero ay agad naman itong umalis. Kamusta naman yung rate nyo? Okay naman. Nasa 30 minutos din ang biyahe nang makarating kami sa isla. At sa paglabas namin ng Pantalan, kami ay naghanap ng makukontratang sasakyan na nag-aabang ng turista. Inalok kami ng 300 piso para sa aming 8. Hindi na masama kaya agad na rin namin kinagat. 9.12 na tayo ha. 9.12 lang. Eto! Ay, nako. Madilim na makarating kami sa aming kinuhang tutuluyan. At ito ay ang Villa de Oriente. Isa din ito sa pagmamayari ng The Orient Beach, Boracay na nakadestino sa Station 0. Sa halip, ang villa na aming nakuha ay walking distance sa Station 1. Isa itong buong bahay na may maliit na pool, kusina na may mga kubyertos, hapagkainan, sala na may telebisyon, at 2 kwarto na may tigalawang higaan na saktong-sakto sa amin lahat. At dahil 2 sa amin ang magdidiwang na kanilang kaarawan sa isla, ang unang tagapagdiwang ay ang naging taya para sa unang gabi namin. Ito soft drinks ka? Ito soft drinks ka? 2, 3, go! Ano ba naman yan? Hindi na namin tinangkang puntahan ng dagat ng gabing ito. Bagkus ay nanatili na lamang kami sa bahay matapos kumain. Nagkwentuhan, may konting alak, tambay sa labas at paglublob sa pool ang umubos sa aming gabi. Maaga kami magpapahinga sapagkat may aktibidad pang mangyayari kinabukasan ng umaga. This is the outside of the villa.
na nirentahan namin. Para meron kayong idea kung ano yung itsura ng neighborhood. Puro lokal ang aming kapitbahay dito. Hindi man ito fully developed katulad ng ibang resort, ay naging masayahin naman ang mga taong nakakasalubong namin. Hindi rin kami ng problema sa mga bibilhin sapagkat may mga sari-sari store sa paligid na hindi mala convenience store ang presyo. Sakto para sa tamang tipid. At dito sa main road kami dapat susunduin para sa aming aktibidad. At dahil may katagalang mag-reply ang aming kausap, napagpasyahan na muna namin na pumunta sa dagat at doon na lamang mag-antay. Bilang dito, kuya. Matagal. Hindi gaanong matao sa bahaging ito ng Station 1. Kahit pala Boracay ang araw na ito. Malinis at malapad ang shoreline, malapit na rin ito sa iconic na grotto. At ito na nga't pinakausapan na lang kaming pumunta na lamang sa Station 2 sapagkat hindi daw kami masusundo. 100 piso para sa aming 8 na nagkasya naman sa iisang e-trike. Dahil dito sa Station 2 daw ang puntahan ng mga turista na kumuha na aktibidad, dito na bumungad sa amin ang dami ng tao. Mga kapwa turista na nag-aantay din ng kanilang itineraryo. At makalipas ang halos 1 oras na pag-aantay, ay sinamahan na kami papunta sa bangka kung saan inakala naming mag-uumpisa na ang aming island hopping. Ngunit sa kasamaang palad, ay sosobra daw ang tao sa limitasyon ng pasahero ng bangka. Kaya naman sinabihan kaming sa susunod na bangka na lamang kami maisasakay. At sa mga puntong ito, nagsimula na kaming tumamlay sapagkat inabot kami ng halos 3 oras sa pag-aantay. Mula Station 2 ay bumiyahe kami patungo Station 3. Ipinauna nang ipinakuha sa amin ang pagkain ng buffet sapagkat alauna pa daw ng tanghali ang susunod na bangka. At matapos muling mag-antay ng ilang oras ay may mga pinirmahan na naman kami. Pero sa pagkakataong ito ay natuloy din ang aming pagsakay. Kawabat ang mauuna sa listahan. Dito, ang payo ko sa inyo ay huwag masyadong tataasan ng inaasahan para hindi masyadong matismaya. Matapos masilip ay agaran din kami nagsibalikan sa bangka. Nagantay na lamang ng pag-alis muli patungo sa susunod na isla. Baba ka pa rin. Kaya maghanap na tayo ng sisilungan. Oo. Tara! Ayun kay kuya. Magic Island ang dapat na susunod na destinasyon. Ngunit wala ni isa sa pasahero ng bangka ang interesado, kaya dumiretso na kami sa Crystal Cove. Babuto po, sir. Kinda blue. Ang sistema dito, kung sakaling walang interesado pumasok sa Crystal Cove, ay sasaglit lamang ang bangka at kayo tutungo na sa susunod na itineraryo. Pero pag isa sa inyo ay pumasok, bibigyan kayo lahat ng 1 oras para manatili sa isla. Some stranger called me bad names. I don't know why. You held me in your arms and you said no need to cry. Oh, babe, you make it better than okay. You make me feel like a drive in the country. I walk on a warm beach. You make me happy. You make me feel like a hand on. Ito pa naman ang inaasahan ko sa lahat, ang mag-snorkeling. Ngunit 15 minutos lang ay nilaan nila dahil magdidilim na din daw at may isa pa kaming pupuntahan, ang Puka Beach. Dito ay nag-ubos na lamang kami ng oras sa paglublob sa malinaw na tubig ng dagat. Habang ang iba ay abala sa paglilibot at pagkuha ng kanilang mga litrato.
Isa sa pinakamaganda sa isla ng Boracay ay ang masilayan ng paglubog ng araw nang dahil pasado tanghali na kami nakapagsimula sa bangka na namin ito nakita. Sa Station 2 na kami ibinaba ng bangkang aming sinakyan, diretso sa main road para makakuha ng e-trike. Medyo mahirap makakuha ng masasakyan ng mga oras na iyon. Illegal man daw, pero kinuha na namin ang alok ng mga naghahabal-habal. Nang makauwi, isa-isa na kami nagbanlaw at naligo para makapaghanap ng makakainan para sa hapunan. Gumising kami ng maaga para makapaglibot pa sa ibang station. Nagkape, kumain ng kaunti at nabili ng mga souvenirs. At sa pag-checkout namin sa villa ay nakiusap kami sa driver ng van ng resort na ihatid kami papuntang Pantalan. Oo, binigay ko na. Salamat po. Sa kabuuan ng aming paglalakbay, naging dismayado man sa ibang pangyayari, ay tumingin na lamang kami sa mga positibong bagay. Kasama ang pamilya at kaibigan sa nakamamanghang isla, ang mga ganitong alaala ay hindi madaling tumbasan ng material na bagay, mga karanasan na hindi mananakaw ng kahit sino man.